that I use for bag maintenance, especially sa LB Speedy, Monogram, or Damier. Okay. Ito, let's start from here. Ito siya is 99% water siya, non-alcohol po siya. Baby wipes po. Then, ito po, tissue, then toothpick. Ito siya fiber. Kung meron po kayo yung sa mga sunglasses nyo, yung mga salamin na yung pampunas, yun pwede po siya. Tapos ito siya Moso Natural. Tapos ito Tepro Dry. Tapos ito siya Dry Pet. Kung napapansin nyo siya is tubig na siya kasi pinagamitan ko siya. Ito po siya pagbago siya. Okay. Ito yung LB bag natin na Speedy size 25. Okay. Una muna tayo dito. Ito yung fiber na pampunas natin. Ito. I don't usually use may mga chemicals para dun sa panglinis sa leather, panglinis sa mga hardware niya. Kasi ayoko kasi magka-rush siya. So, I use this one. So, ang nagawa ko is like this. So, gaganyanin ko lang siya. Okay. Yan, nag-ano na siya. Ayan. Nakikita niyo siya. Ayan. Yung dirt niya. Tapos, ito din dito. Nagawa ko is, ginaganyan ko siya. See? Then, ganito rin po dito siya. Lahat po yan. Kasi ito old na siya, so may mga gasgas na talaga siya. So, pag nilagyan mo pa yan siya ng yung may chemicals, naku, magraras na siya. See? Tapos, dito tayo sa tissue and toothpick. Para saan po siya? Natutunan ko po sa isang staff ng pre-love store. Nung time na nasa store po ako, may nakita ako ng bag na sa loob niya is may mancha po siya ng, nakikita niyo po siya, ayan. Nakikita po niyo yung kulay. Yan. Yan. Tapos, meron din po siya sa loob. Like this. Ayan. So, yung nakita ko po sa loob is may mancha siya na ganyan. Tinanong ko, ba't may kulay siya ba't anong mancha yun? Sabi nung staff, nanggagaling po daw yun dito, sa may gilid ng hardware. Ayan. Okay. So, paano siya tatanggalin? Ganito. Siyempre, para maiwasan po siya na pumasok sa bag. Kasi pag iwasan nahulog na siya doon, pag kinuha mo siya, magagasgasan ngayon sa loob ng bag, ayun po, madadampihan na po siya ng mancha niya. Okay. So, gagawin mo lang is, yun. Siyempre, dapat yung tingnan mo siya, ayan. Pag yan po, pumasok sa loob ng bag, magkakamantsa na po yung loob ng bag niyo. Yan. Continuous lang, pati dito, gawin nyo, yung dito. Tapos, yung dito rin. Yung dyan. Pwede po siya dyan. Next is ito po. Okay. Ito, ang gamit ko dito
is dito po sa zipper niya. Again, gagamit tayo ulit ng tissue. Gat mahari, ito, huwag siyang matalamsikan. Wag na gagamit ng masking tape kasi pag gumamit ka ng masking tape, pag dinikit na yun, naku, may tendency na mahirap siyang tanggalin. Ito po siya, pagpahid mo sa kanya is okay. Ayan, nawawala siya kaagad. Okay, wala ka. Nagda-dry po siya agad. Okay, after that, syempre, para matanggal yung amoy, may amoy siya ng konti, after that, mawawala naman siya. Ilalagay natin ang Moso Natural. Lagay muna natin siya. May lamang kasi ba? Yan. Yan. Okay, next. Ito. Okay, ito po siya. Be sure na 100% or 99% na yung baby wipes po nang gagamitin nyo is 99% water or 100% water siya, non-alcohol. Okay, yan. See. Ang dumi na. Yan lang po ang panggamit kahit sa mga Chanel na bag, no? Hermes, pwede po siya. See? Okay. Next, ito po siya, nilalagay ko po siya po sa bag closet ko po. Okay? Hindi po sa loob ng bag. Kung alin sa bag nyo yung medyo maamoy, lalagyan nyo siya ng Moso Natural, tapos itatabi nyo po to. Ako tinatabi ko lang po sa mga bag. Ginaganyan ko lang po yan. Hanggang sa maputo na po siya ng tubig dito, ibig sabihin, hindi na siya pwedeng gamitin. Okay? Para ma-maintain nyo po yung ayos ng bag nyo, hindi siya parang naglulukot siya. Kasi 'di ba pag binili natin yan, mostly pag bago, naka-fold siya ng ganyan. So, para ma-maintain natin po siya, gumamit po kayo ng bag organizer. Ayan po yung bag organizer. Yan. Yan po siya. Mabibili nyo lang po siya, mura lang po siya. Iba-ibang maker. Ayan po siya. Ito po sa loob. Tanggalin muna natin si Moso Natural. Ayan po. Magamit po ako ng bag organizer. Yan po siya sa loob. Yan po. Okay. Yan po ang bag organizer. Red. Okay, one more thing. Yung lalagyan nyo po siya ng handkerchief dito or kahit po ano, yung para usually po dun sa mga palapawis na kamay para maiwasan yung pagiging yung pag-itim niya rito, pagda-dark niya. Yan. See?